Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng paksiw na bangus. At meron tayong sausawan dito, toyo at chili. Ang drinks natin, tuwig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, prem na po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Mga taking kapampara. Ang nag-request po ng paksiw bangus ay si Daily Inspiration. Ayan. Yes. Ito na po yung request nyo mo. Ito na po, ma. Gusto ko lagyan muna natin ito nito. Oo. Para masarap. Chili paste. Masarap yan, manghang. Para may ganang kumain. Taray! May ganang. Manghang to. Pero gusto ko manghang. May ganang kumain talaga ni. Single yan po yung nasimi. Single. Sinangag. Sinangag. Ito niya pang bahawa mo. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Daily Inspiration para sa yung unang subo. Kahit mga po. Tamo. Ang palaya. Ay, cheers. Excuse me po. Anghang. Manyaman, paksim bangus. Ito pala. Taba. Yaman. Meron ako nabasa sa comment, adobong kabayo daw. Hindi namin magagawa po yun, ha? Yes. Kasi walang karne kabayo dito. Walang karne kabayo dito. Grabe naman. Siya siguro nakatikim ng ganon. Oo nga. No, kaya alam niya yung lasa. At saka yung ibang nagre-request po, isa-isain po natin yung mga request nyo, ha? Alam niyo naman po, hindi naman po tayo araw-araw nagmumukbang.
At yung iba, bakit daw ang bilis nang kumain? Ako, alam. Siyempre, alam naman na po natin yun. Sinabi ko naman po sa inyo kung bakit, di ba? Oo, nagsishoutout siya. Kasi nagsishoutout ako. Tsaka hindi pwedeng mahaba yung oras natin sa pagkumakain. Naiinip po kayo. Taba. Kamay na yung sili. Ayaw mo na talaga. Sige. Lilinisin ko na to. Lilinisin ko na. Sinipon ako sang, ha? Wapit mo para spring. Paras ng chili paste. Shoutout po tayo. Shoutout po kay Nanay Lilian. Ayan. Nanay Lilian Merana. 74 years old na siya. Senior citizen. Shoutout po. Lourdes Arcilia from USA. Lolita Latido from Switzerland. Chanita Buhaloy from Muntinlupa City. Jillian Infante Anacop and Anacop family from Bicol. Merlin Garfield, Imelda Bergoño from Bamban, Dapdap Bamban. Ay, Banaba, Dapdap Bamban. Lita Maño, Joshua Calda, Vicente L. Perez, Jake Ando, and sa asawa niya na si Narcela El Eboy Ando, at saka sa dalawang anak niya na si J. Van MJ at si Val David. Ayan, from North Cotabato. Madeline Darias from San Diego, California.
Estelita Laca, shoutout daw po sa mga kaibigan niya, sina Linda Castro, Rose Pineta, Luz Hermosa, Ate Vilma, and Kuya Baristo. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Rose from Baguio City, Arada Romana, Jen Rose from Pamukutan, Zone 1, Zamboanga City, Aileen Dominguez, Melody Esula, Jonalyn Tanya, ayan, from Mindanao. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat and salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Tita Olivia, Tita Cynthia, Tita Nelly Pineda, shoutout po kayo. And Shopa Baby Alison, Catherine Bogoy, sa inanak, shoutout. At kay Danay Babe Kaluya, shoutout po kaya kananay. At kay Camille Gersalia, Ruby Gersalia, Elise Gersalia. Shoutout sa inyo lahat. We love you all. At kay Tita Baby Dimla, yan, kamag-anak ni tatay. Shoutout po kaya Tita Baby Dimla. Ay, Soyag Baby Dimla. Shoutout po. Yes, baka po dibis ati kami puntagan metong gay ni. So kay ba namo po Arya min pa video mi. Maka po dibis ang gara kayo ng video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi. Mwah.